What is up, pala boys and girls? It is DJI, your Bicolanong Lakwatsero. Ang Bicolanong hindi mahilig sa maanghang pero mahilig maglakwatsa. Welcome to my channel, and for only meeting for the first time, do consider checking out my other videos for your weekly dose of lakwatsa and content creation uploads. Kung dati ka naman ang nakasubscribe sa channel ko, malamang sa malamang, alam mo na kung ano ang purpose ng video na ito. Yes, sa aking nagdaang video, nagpa-contest tayo para sa isang mobile stabilizer. At today natin malalaman kung sino ang lucky winner ng giveaway na ito. Okay? So, 4 na simple steps lang naman ang binigay ko para sa giveaway na to. Una ay mag-subscribe kayo sa channel ko. Pangalawa, sagutin nyo kung bakit kayo deserving na mag-uwi ng stabilizer na to. Pangatlo, bilangin nyo at sabihin nyo kung ilang beses kong binanggit ang 1K sa video na yon. And lastly, use the hashtags Bicolanong Lakwatsero and Vloggers Philippines. So, sa lahat ng mga videos ko, ito yata yung hindi yata. Ito talaga yung pinakamaraming comments na natanggap ko. Siguro dahil nga may pag-giveaway siya, part naman talaga ng requirement na sagutin nyo yung mga tanong dun sa comment section, no? Pero as compared dun sa first time kong pag-giveaway nung namigay ako ng drone, mas madami talagang nag-participate sa giveaway na to. So, maraming salamat guys sa pagpatol sa kaututan naman natin ito. Ayun, so, nahirapan akong pumili kung sino talaga yung bibigyan ko ng stabilizer na to. So, para madalian yung buhay ko, inuna ko munang i-filter yung mga nakatama ng sagot dun sa pangalawang questions. So, ilan nga ba? Ilang beses ko nga bang binanggit ang 1K sa nandaan kong video? May sumagot ng 12, may sumagot ng 13, may 15, may 17, may 18, may 19. So, para malaman natin kung ano talaga ang tamang sagot, ilang beses ko nga bang binanggit ito, panoorin natin ang video na to para malaman natin. Finally, na-reach na natin ang 1K subs! Woohoo! Tayo ng ating 1K subs achievement, ang 1K subs organical. Pag-usapan na nga natin itong 1K organic subscribers, reaching 1K para maka-reach ng 1K or achieving the 1K sub requirement of YouTube, no? Yes, ulit-ulit tayo sa 1K, ganon. Mabilis ninyong ma-reach yung 1K sub. On how to gain 1K organic subscribers, banggit ng 1K. Nakakarinig kong pagbabanggit ng 1K. For reaching 1K. Kung ilang beses kong binanggit ang 1K, binanggit yung 1K. Tulong sa akin na ma-reach itong 1K milestone na ito. So again, kung hindi... Alright, there you have it pala boys and girls. Malinaw na malinaw ang ating bilang. 19 times kong binanggit ang 1K sa aking nagdaang video. Actually, kahit ako, hindi ko naman kasi sinadya kung ilang bilang or kung ilang beses ko talaga siyang babanggitin. So, pinanood ko rin ng mga 2 beses yung video ko after ko siyang i-upload para masigurado kung tama yung bilang ko, no? So, ayun nga, 19 times siyang nabanggit doon sa video. At kung isa ka sa mga sumagot ng 19 times doon sa pangalawang question, then you are one step closer to winning this mobile stabilizer. Okay, so after kong ma-filter lahat ng tama yung sagot, inisa-isa ko na naman silang basahin para makita ko yung mga sinagot ninyo sa first question, which is why you deserve to win this stabilizer. So, binasa ko silang lahat at madami talagang mga deserving naman mag-uwi ng stabilizer na to. Pero dahil hindi naman po tayo milyonaryo at hindi rin naman din tayo sponsored, so yun talaga, we can only have one winner. Pero baka naman yung mga brands dyan, baka naman gusto yun namang mag-sponsor just. Ayun, so ang ginawa ko, nung binasa ko na yung mga sagot ninyo, pinuntahan ko yung mga YouTube channels at saka yung hinanap ko sa Facebook yung mga walang YouTube channel para makita ko yung mga profiles din ninyo. Yes, na-test pa yung stalking skills ko para sa giveaway na to. So, yun. Until after a very long time of contemplating and thinking about who the most deserving is, nakapag-arrive tayo sa isang desisyon. At ang napili nating pagbigyan ng stabilizer na ito ay walang iba kundi si Siger Penicate of Sigerman Vlogs. So ayan, Siger, congratulations for winning this mobile stabilizer. So in the spirit of transparency, si Siger ay may sarili ring YouTube channel at
isa siyang broadcasting student. So siya yung napili ko kasi chinek ko yung channel niya, katulad ng ginawa ko sa iba rin mga sumali, chinek ko rin yung mga profiles niyo. And upon checking his channel, I saw that his videos and that his content have a lot of potential. So I think magiging malaking tulong sa mga uploads niya itong mobile stabilizer na to. Pangalawa, as a broadcasting student, alam ko na maraming mga projects that would require video editing. So I think this would also be a big help to him in his studies. So ayun, sa mga hindi ko napili, huwag sana sumama yung loob ninyo, huwag sana mag-unsubscribe, Diyos. Pero ayun nga, katulad ng paulit-ulit kong sinasabi kanina, isa lang talaga yung kaya kong ipamigay. Pero that doesn't really mean na hindi kayo deserving na makakuha nitong giveaway na to. It just so happened na upon checking out the profiles, lumutan talaga yung kay Cyger, and I think na siya yung pinakamatutulungan nitong stabilizer na to. And promise, kapag na-monetize na yung channel ko, magpapag-giveaway ulit ako. And kung gugustuhin nyo mang sumali ulit sa pag-giveaway na yun, who knows, baka kayo na yung mag-uwi ng susunod nating ipapamigay na gamit. Kung ano man yun. Okay, so ayun guys, maraming salamat. Cyger, congratulations sa pagiging winner ng giveaway na to. Sana tama yung isip ko. Alam ko naman sa puso ko na tama yung decision ko na ikaw yung piliin, dahil alam kong magiging malaking tulong para sa iyo to, at alam kong magagamit mo to sa tamang paraan. So ayun, maraming salamat everyone again for helping me reach 1K and for joining the giveaway as well. So ayun, magkita-kita tayo next week for another upload. Next week mag-unbox tayo ng aking bagong DJI toy, ang aking Osmo Mobile 4, and we'll probably review the product as well. So kung mahilig kayo sa mga unboxing at kung interesado kayo dun sa OM4 ng DJI, ang kanilang pinakabagong labas na stabilizer, do check out my upload next week. Alright, thank you guys for watching, and if you enjoyed this video, make sure to leave a thumbs up, consider subscribing to my channel, and hit that notification bell only if you want para updated kayo sa mga uploads ko tungkol sa Lakwatsero at sa kung ano pa mang mga bagay tungkol sa content creation. You may also follow me on my other social media accounts. I do have Facebook and Instagram for more travel-related content. Alright guys, maraming salamat ulit sa panonood at sa pagsama sa akin sa announcement ng winner na ito. Magkita-kita tayo next week para sa aking next upload. Bye!